Hello mga ka-music! Ang isi-share ko naman sa inyo ngayon ay kung paano ang tamang pag-a-upload ng video sa ating YouTube channel. So dapat tama ang ating pag-a-upload at nasusunod natin ang rules na hinihingi ni YouTube. Kung ngayon lang kayo napadaan sa aking YouTube channel mga ka-music, huwag kalimutang mag-like, share, subscribe, at i-hit nyo na rin ang all notification bell para lagi kayong updated sa i-upload kong bagong video. Na tayo ng ating video sa YouTube channel natin. Click natin ang Chrome. And click natin tong tatlong tuldok dito sa may bandang kanan. Click natin ang desktop site. Click natin ang youtube.com. Search natin youtube.com. So, i-zoom lang natin para makita natin ng malaki. So, next natin ay itong parang camera. Click natin yan sa itaas. Then, upload video. So, ganitong makikita natin. Click natin tong select files. Click natin tong documents. So ganito makikita natin. Click natin tong gallery. So kukunin na natin dito yung video na i-upload natin. Ayan. So kung makikita nyo itong pumupugak-bugak dito, yan yung video na in-upload natin. So binabasa pa yan ni YouTube. So dito na tayo sa details. Lagay natin yung pamagat ng ating video. So pagkatapos dyan sa title ng ating video, ito naman tayo sa description.
So dito naman tayo sa upload thumbnail. Click lang natin to. And click natin tong browse and gallery. So nakagawa na tayo ng thumbnail. Kunin na natin to para i-upload. So nandiyan na siya. May thumbnail na siya. Dito naman tayo sa playlist. So lagyan natin ng may playlist dito sa my tutorial. And done. Dito naman tayo sa audience. No, it's not made for kids. Then click natin tong more option. So dito naman tayo sa tags. So ang lalagay din natin dito yung mga tutorial nating iba, at itong una nating lalagay itong video na in-upload natin, ang pamagat nito. So dito sa tags, kahit ilan ang ilagay nyo dyan, pwede naman. So dito sa akin, 3 lang nilagay ko. So dito naman tayo sa license and distribution. So lagi ang naka-standard ang aking license para ang ating video ay hindi magamit ng iba. So next naman tayo dito sa category. So next naman tayo dito sa category. So ang pipiliin natin dito, mamimili tayo kung music ba or adventure. So ang lalagay ko, how to and style. So dito naman sa comments and ratings, show how many views, like and dislike this video. And scroll natin dito papunta sa kanan, click natin tong next. So makikita nyo dito yung video elements. Para sa mga monetize lamang to. So hindi pa naman tayo monetize. Yan yung mga nilalagay dyan. Add and screen, add and cards para sa mga monetize to. So skip na lang natin to dito kasi hindi pa naman tayo monetize. Next ulit natin. So ganito makikita nyo
dito sa visibility. So ang ginagawa ko rito, private lang muna ang nilalagay ko, kasi kung sakasakaling maka-copyright ang ina-upload natin, naka-private tayo. Kung hindi naman copyright, pwede naman natin yang i-public. So mayroon nakalagay dito, schedule, select a date and your video public. So pwede rin kayong mag-schedule dito. Nandito yung oras ng schedule, yan. Lalagay nyo lang yan dyan, yung date. Kung gusto nyo namang i-set as premiere, nasa sa inyo lang yan kung gusto nyo. So kung okay na kayo dyan, punta na tayo dito, scroll natin dito sa bandang ibaba, papunta dito sa kanan. So click na natin tong schedule kung okay na tayo dyan, para mag-upload na siya. And i-close na natin para mag-upload na siya. Tingnan natin dito kung may copyright ba ang ating in-upload. So nandito na siya. Tingnan natin. Ito na yun. Ito na yung in-upload natin na paano maglagay ng profile picture sa ating YouTube channel. So kung nakikita nyo dito sa ating in-upload, sa restriction nan ang nakalagay, ibig sabihin hindi tayo na copyright. So pwede na nating i-public ito. Click lang natin tong schedule. Then save or publish. So click natin tong public. And click natin tong publish. Yan, tingnan natin. So dyan na, naka-public na siya. So yan, nakapag-upload na naman tayo. At hindi naman tayo na-copyright. Ganun lang kadali mga ka-music. So yan guys, sana may natutunan kayo sa aking tutorial video. Sana safe tayong lahat. God bless you always. Bye-bye!